For the fruit of the Spirit is in all goodness and righteousness and truth, proving what is acceptable unto the Lord. And have no fellowship with unfruitful works of darkness, but rather reprove them. For it is shame even to speak of those things which are done in them in secret. But all things that are reproved are made manifest by the light, for whatsoever that make manifest is light. Wherefore I say it, awake thou that sleepest, and arise from the dead, and Christ shall give thee light. See then that ye walk circumspectly, not as fools, but as wise. May sabi po tayo dalawang verse, ready, go. Redeeming the time, because the days are evil. Wherefore be ye not unwise, but understanding what the will of the Lord is. Let's pray. Lord, salamat sa inyong mga salita again, sa aming bilang, Panginoon, sa aming pagkasama-sama, sa awitan, Panginoon. Fellowship, I pray, Panginoon, ngayong gabi kayo pong malulati pa rin at magtuturo sa amin. Gagabay sa inyong mga salita, mga ibig sabihin nito, Panginoon, dapat namin apply sa buhay. Especially sa bagay nito, Lord, patapos na Lord ang Ephesians, patandito po yung mga practical advices, Panginoon. May aral pa rin, Panginoon. So I pray na makuha namin ito, Lord. Di kami sasablay, Panginoon, ng Thursday night. Para kami pa'y papalain ni Lord sa matapos namin, Panginoon, mga Bible studies, Panginoon. Tuloy-tuloy pong bawat isa. Ngayon pong malalahati. In Jesus' name we pray. Amen po. Makakapo na po. Good evening po ulit sa lahat. Title po nito is sa verse 10. Sabi po dyan ay proving what is acceptable unto the Lord. Kasi ganun yung tema nito eh. Ang daming sinabi dito yung pangit. Okay, huwag yung gagawin. Ito yung mabuti. So, reviewin ko lang po yung ating sa Ephesians na series po, no? So again, yung ating una sa 1, to the praise of His glory, and then the spirit of wisdom and revelation. Kaya malalim po ito, no? So, daanan natin siyempre yung mga false teaching ng Calvinism, ng dispensation, but especially Calvinist, no? And then sa chapter 2, dalawa din yan, grace, gift, and salvation, then access by one spirit. Alala niyo pa yun? Access. And then, yung sa chapter 3, dalawa yan, dispensation of the grace of God, and then the eternal purpose. So, para lang nakakuha niyo yung summary. And then, yung last na dalawa, sa 4 naman, yung walk worthy of the vocation. Itong chapter 5, ganun din. Tatlong beses actually na sabi dito yung walk. Eh. Walk as children of light, walk, ano ba yan? Circumspectly. Tsaka yung una is yung walk in love. Okay? Yan sana yung title. But anyway, then last week po yung the new man created in righteousness and true holiness. Isa-isa po natin. Sana dito kayo lahat at nakikinig. Okay? So, dinescribe natin yung pagkatao natin, no? Kung ano tayo. At dinitali natin. So, andun na po yung mga sagot na kasi iba, hindi, gusto kong gawin to pero parang ayoko. Di ba? Nasabi niyo ba sarili niyo yun? Hindi ko mapigilan sarili ko eh. Sino pumipigil sa'yo? Hindi ko mapigilan yung sarili ko. So, may pumipigil tsaka yung may hindi mapigil. So, parang may laban, di ba? Ganun po kasi talaga ang ating pagkatao. So, inisa-isa natin yung last week. So, ngayon naman, sabi nga sa inyo, yung 5 to 6, mga advice na to, pero magaganda pa to. Simulan natin. So, ngayon, tayo ay anak ng Diyos. Nabanggit doon, tayo ligtas. Salamat sa Panginoon. Ano yung mga gagawin natin? Dapat. Anong klase tayo dapat sa Diyos? So, nabanggit natin lagi yung kaligtasan. Pag ikaw ay tumanggap sa Panginoon, nanampalataya ka sa Panginoong Hesus, ligtas ka na, anak ka na ng Diyos. So, dito yung iba, ba't siya iba? Ganyan, katulad nga, may naalalayan tayo, di ba? Alam nyo naman yun, ha? So, yung pag may hindi kayo maintindihan na policy dito sa church, magtanong kayo, huwag kayong agad dadada, ha? Kasi yung, may mga sensitive, kasi dito sa church. So, lalo kayo, minsan, mga sensitive yung iba sa inyo, eh. Hindi dapat. Habang lumalago kayo, hindi kayo dapat sensitive. Okay? So, para wala tayong sigawan dito. Parang isigawan din tayo ng Sunday. Mga kulit kasi dito eh. Maghiwalay nga kayong dalawa. Tugin ko kayo eh. Payan, doon nga sa gitna. Kung dalawang to sobrang magkasundo naman, kaso dunga. Okay. So yan, mga anak ko po. Kaya ito rin yung topic natin. Kung anak ka na ng Diyos, ano, hindi lahat ng anak maayos. Hindi lahat ng anak automatically malago agad. So lalo yung mga bago, yan. Kailangan ng hataw, palo. Kasi papakainin mo pa, subuan mo pa. Itong mga to, minsan kaya nakakasar eh. Minsan, dyan na yung pagkain, ayaw pa. Kaya sabi ko minsan, patirahin kita sa Lagundi. Ano ka? Mahala ka dun. Nag-aakot ka ng tubig mo. Sarap ganunin eh. Diba? Hindi na papayag. Dito si Rapi muna. Palit ni Peter. Dito si Peter. Gusto mo? Gusto mo, Rapi? Nari lang. Yan. So, kaya ngayon, napaliwanag na kanina, ligtas ka na. Sigurado na yun. Pero, ang magandang lakad natin, bilang mga anak ka na nga eh. Oh. Ikaw ba'y papasaway ka pa? Ang saya nun, anak ka ng Diyos. O anong dapat mong lakad? Sumunod ka na sa Diyos. Yun yung pinaka-logical. Again, yung maling-mali kasi na iba, parang sinasabi nila automatic daw yun. Pag hindi ka sumusunod sa Diyos, hindi ka raw anak ng Diyos. Maraming mga ganyan ha, sa Facebook po. Talagang mga ano yan eh, pakalat ng demonyo po yan eh. Yung iba naman doon, mga biktima lang din, nalito, ganyan. Ay, magandang quote yun ha. Konsensyahin nga natin itong mga karnal na to. Pero mga ligtas din yun. Pero nakakaasar siguro, kaya banata natin. Hindi ka ata ligtas eh. Dadama yung kaligtasan. Amen. Baka ikaw hindi ligtas. Ba't hindi tama yung ligtas? Iba yung karnal, iba yung hindi ligtas. Okay, kaya isipin niyo po lagi, walang conflict dito. Pag anak ka ng Diyos, yung ibang anak ng Diyos, kaya tayo tinuturuan. Yung iba kasi hindi masyadong sumusunod. Hindi sumusunod, nakakasa, minsan may hataw, pigil yung blessing. Gusto niyo ba yon? Ang Diyos mayaman, tapos ikaw, ba't ganito ako, Lord? Mayaman ka. Yung iba talaga medyo matagal yan dumating. Pero yung iba, handa lang ang Diyos eh. Kasi sabi sa inyo yung laging sinakwento rin ng pastor, totoo yun eh. Basorero, yumaman. Paano nangyari yun? Hindi ko rin alam. Kaya nabanggit ko na nga rin sa inyo. Sino may nag-uusap tayo ng isang araw, no? Ay, ito ata si Steve, si Daddy kasi. Nangilig sa invento. Sabi ko, nako, mag-invento ka lang na sa basura. Para mawala yan. Ano pala nun? Eh, basura, hindi yan ano. Gusto mong basura ito, sige. Ibigay sa'yo yan, tapos gagawin mong produkto. Gusto mo, wala kang bayad, ikaw pababayaran nun, mga bansa. O, gusto mong basura, o ito, babayaran kita. Di mayroong material ka na. Paprocess mo na lang, tapos pati yung produkto nun, bebenta mo rin. Pag di kayo mama, ewan ko na lang. Kailangan anyway, totoo po yun. So ngayon, kung anak ka na ng Diyos, sabi kaya, as dear children, kagaya ng mga, ano ba yung dear? Tingnan ko kanina, pwedeng mahal, minamahal, o pwede rin namang, munti, maliit. Hindi naman. Dear. Kasi ba yung parang mahal, mahal na mahal or minamahal or ang sarap mahalin, kaya nga dear eh. So ano, sinong masarap mahalin na anak? Yung loko-loko, yung pasaway. Di ba gusto mo yung masunurin? Bira, bigyan ko nga ito ng ano, sarap bigyan ito ng kung ano eh. Libre mo na naman, bigyan mo ng dami, kasi dait eh. Sino dito ang ganun? Bait na bait sa inyo yung magulang niyo. At parang wala. Kasi nga, natututo ka eh. Ngayon, pag anak ka ng Diyos, katulad namin, malaki na kami, meron pa rin kaming tatay sa langit. Amen? So, kaya ganun tayo. Sumunod lagi tayo sa Diyos. Sabi niya, walk in love. Again, yung walk is parang panilakad in love. Nasa lakad ba yun? Yung mga in love do, ano ba? Anong lakad yun? Parang lagi na ang ngiti. Hindi in love. Ibig sabihin, yung walk in love is yung paglakad mo ay may pag-ibig, okay? Pagmamahal. At binigay sa atin yung illustration dito, hindi yung mababaw na pagmamahal, yung katulad ng mga magjowa, okay? Hindi ganun. Sabi diyan, as Christ at also love us. So, gaano tayo minahal ng Panginoong Yesus? Sobra, amen? Hindi sobra, amen? Sakto. Grabe. As in, mataas na antas ng pag-ibig. So, ganun tayo dapat. Ito na mga practical application. And had given himself as an offering. Ganun niya tayo minahal. Siya yung nag-offer. Eh, buti man lang kung gumastos man lang siya dyan. Hindi eh. Alam mo, siya yung mismo in-offer. Siya yung pinatay. So, ganong katindi yung pag-ibig nun. Kaya kung na-appreciate lang natin to, hindi tayo liliban siguro sa church, eh, no? Kasi naaralin mo talaga lahat yan, eh. Grabe yung pag-ibig sa atin ng Panginoon. Tapos, ibang churches, kung ano lang ginawa sa kanila ng Panginoon. Binababoy lang. Pati yung mga doktrina niyang banal, eh, binabaliktad. And not given himself as an offering and sacrifice to God for a sweet-smelling savor. So, yung pong sweet-smelling savor, para lang sa mga hindi nakakalam, picture po kasi yan, alagay ng Old Testament, yung mga offering na tinatawag doon, ano yung madalas yung mga sinusunog yung iba naman, pinapatay pala lahat ng mga hayop. Okay? Ngayon, yung mga ibang offering na halaman, bihira naman yun. Pero yung mga talagang offering doon is either dove, madalas siya mga bulak, mga baka, mga sheep, mga goat. Okay? So, pinapatay po yun. At pag yun ay sinusunog na, sino ditong gustong makaamoy nung sinusunog na mabango kaya yan, di ba? Lalo ang karne, di ba? Pag nagluluto, yung minsan di ko lang gusto yung isda, eh. Ha? Sa Facebook, ang daming mga gano'n, nakaagutom, eh. Anong kailan lang tayo naglempo kami ni ano? Kasi, may birthday ba na? Birthday yata na siya, ano? Nakatipid pa kami sa, ano? Saan nga ba yung baliwag lechon? Meron kaming ano, kanin. Isang niluluto nila, syempre chicken, saka sarap amuyin, di ba? Ganun po yan. Ba't sarap amuyin, eh? Pinapatay nga, eh. Offering nga, eh. Ganun po yung. Kaya kinukumpara ngayon sa Panginoon, again, hindi tayo masaya na siya pinatay, pero willing ang Diyos na righteous siya nung siya namatay at pinatay. Pero yun nga, sana ma-appreciate natin yun. Ngayon iba, kaya nagiging vegetarian daw, naawa sa ano. Tama ba yung maawa ka sa baboy, sa baka? Di huwag ka kumain. Binigay sa atin yan ng Diyos. Okay? So, kaya nagpapasalamat tayo. Ngayon, ang Panginoon, ganun. So, yun na lang. So, yun yung dapat lagi natin sa utak natin. Pag ikaw'y nagmamahal, aaalala mo lagi ang pagmamahal naman ng Panginoon na walang papantay doon. Okay, ngayon, balik tayo doon sa mga negative. So, kung lagi mong pinaalala ang Panginoon na matay sa basa kasalanan mo, parang mapatawad ka. So, ito yung mga kasalanan ngayon na dapat nating iwasan dahil yan ang galit siya dyan, eh. Pupunta nga dapat tayo sa impyerno dahil sa mga kasalanan. So, isa-isayin ngayon natin. Okay? Ayan na. So, but fornication and uncleanness and covetousness, let it not be one's name among you as becometh saints. So, may tatlong kasalanan ditong binanggit, magkakaugnay po yan, no? So, medyo ito po yung maritindi. Okay? Pero sa panahon natin ngayon, hindi na to, ano, parang nilalaro na lang to, eh, di ba? Again, sa Facebook na naman, sa feed mo, andun na yung mga kalokohan, di ba? Grabe yun. Kaya nag-Facebook ba kayo? O, nakikita mo nga doon, eh. Yung mga kalokohan ng mga ano doon. Puro kabastusan na. Ibang sa akin lang yung sa inyo din. Wala sa inyo? Lahat yun, eh. Kaya sira ulo tong Facebook na to. Kaya Yung mga Kristiyanong ano talaga, biruin mo, lalo YouTube. YouTube, okay, Pastor Anderson, every week yung bago eh. Kasi, nababan eh. Basta nakita daw ata yung mukha niya doon, take down na, against na sa community standard. Kasi may mga kabastusan nandun, ba't di naalis? Sige nga. Kaya mga bata, especially kayo, mag-iingat kayo. Kasi pag nakikita nyo lagi yung mga kabastusan, magiging normal na sa inyo yan. Okay? Kala nyo, normal lang yun. Kaya yan, sabi na sa inyo, di ba, yung mga pelikula, kunwari, nagkita lang doon, mamaya, sila na. Ito yung sasabi doon, fornication. Tama ba yun? Eh, ganun yung classmate ko eh. Ganun nga yung pinsang ko eh. Oh, tama ba yun? Parang masaya eh, di ba? Yung konsensya nyo, sasabihin sa inyo, hindi tama yan. Eh, ganun nga yung kilala ko eh. Oh, anong gagawin mo? Gagayahin mo pa. Ngayon, kaya nga dito, nire-restore natin, tinutulungan natin yung iba. Okay? Para hindi na nila gawin. Kasi galit nga ang Diyos doon. Amen? Amen? Yung uncleanness, ganun din po yun. Okay? Halos. Ba't ang malinis? Nagliligo naman ako, pastor. Hindi yun. Yung sabihin, uncleanness, yan, paulit-ulit po yan. Sa Bible, madalas may kinalaman yan sa ganun din, fornication. Alam niyo ba yung fornication? Baka di pa nakakalam iba. Yung sex outside of marriage. Sabihin, ginagawa lang ng mga mag-asawa, huwag mong gagawin. Huwag mong iisipin. Eh, basta, hindi mo, yun nga eh, kaya nga iwasan. Gawin mo busy yung sarili mo sa ibang bagay. Amen? Amen. Eh, mga siya, nakikita ko, pinaparood ng mga ano, cartoons lang naman eh. Eh, buti ko yung mga cartoons namin dati, na Yogi Bear or something. Okay pa yung Care Bears. Eh, ngayon, iba na yung mga cartoons nila eh. Ganun din. Okay? Hindi ba tayo, especially mga bata, yung utak nyo, yung mata nyo, alagaan nyo. Pakontol nyo sa Diyos. Amen? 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 Kaya minsan, ganda na yung wala kayong load eh. Kaso nga, minsan, libre din. Okay, so uncleanness, fornication, uncleanness, and then covetousness. Ba't magkakagrupo to? Kasi ganun to po yan. Kaya sabi sa mag-asawa lang dapat ginagawa yun, di ba? Eh kaso, yung ibang mga kabataan eh, yung katawan ko parang pwede na rin eh. So, ginagawa mo ngayon, kinokovet mo. Kung ginagawa nila yan, gawin ko rin. Di ba? Lalo kung mga liberal yung mga magulang natin, walang pakialam, hindi naturuan, okay na rin. Kaya sabi doon, let that not be one's name. Sabi, ni kahit minsan. Wag ito ko dati, ganyan yan eh. Ngayon, kung andun na nga talaga, edi iwasan na. Pero lalo yung mga bata pa, mas the best sa inyo, hindi nyo ginawa yan. Intindihan nyo ba yun? Yung nasabi dyan eh. By the way, ang linaw dyan din. Again, yung saints, di ba? Mga buhay pa yan ng mga tao, mga Kristyano, ha? Hindi yung mga saints ng Catholic. So ngayon, kung ligtas kayo, anak kayo ng Diyos, huwag nyo nang gawin yan. Para sa inyo din yan. Neither, okay, neither, ibig sabihin, kaduktong pa rin. So ito yung mga bagay na naman na pwede mo sabihin, eh, hindi naman masyado eh. Filthiness, ano yun? Madumi, ganun din ba sa Bible pag filthy, madalas kabastusan din eh. Eh basta hindi ko naman ginagawa pero nagkukwentuhan lang namin eh, kwento lang eh. Eh ganun din yun, madumi yung bibig mo, narinig nyo na ba yung katagana yun? Dumi ng bibig mo, bastos mo, di ba? Kasi yung lumalabas sa bibig mo, puro joke lang naman eh, eh ganun pa rin yun. Tinatangkilig mo pa rin yun, bakit mo gino-joke, ba't ka natatawa? Okay? Nor foolish talking. Yun na nga. Ano yung foolish talking? Puro kalokohan. Ba't mo? Basta bata pa. Hindi, kahit bata ka pa, sanayin mo yung sarili mong puro hindi kalokohan. Yung joke, may lugar yan. Actually, pwede nyo i-pattern niya kay pastor. Kaya nga lahat dito, dinedemonstrate ko sa inyo. Minsan, may joke. Pero ano yun? May kota yun. Tsaka hindi ko gagawin kalokohan yung mga bagay na hindi dapat gawin kalokohan. Yung mga bagay na sagrado, eh, pangalan ng Diyos, di ba? Panalangin, di ba? Pinagalitan tayo ng Sunday. Nagpe-pray, tatawa-tawa. O ano pa, yung mga, yan nga, yung binanggit kanina, yung mga mag-asawa, hindi yung ginagawang joke. Ha? Ano pa? Jesting po yung jesting, ganun din yung biro-biroan. So, pag puro biro, hindi maganda. Meron lang lugar yan. Ako, kung bibilangin ko, natin, ako pag nagsalita ako dito, yun, pwede niyong gawin pattern yun. Ilang beses ako nag-joke. Yung iba, puro joke eh. Alam niyo ba ibang pastor, puro joke yun. Kasi gusto nila, kaano sila, hangaan sila. Ang galing mo talaga, pastor. Gusto kitang makinig ulit, magsalita ka ulit sa amin. Ah, ganun pa eh. Inaalala mo ba yung joke ni ganyan? Ngayon nga, bumibili pa nga ng libro, ng joke. Alam niyo ba yun? Nakaka-tempt din yun kasi lalo pag speaker ka ganyan. Gusto mo, may alam ka rin ganun eh. Huwag naman, yung iba daw matiretain naman yun eh. Huwag nyo nang kailangan, huwag nyo nang karirin. Okay, so yan. So again, may yan na. So, bilangin nyo ilang beses ako nag-joke sa loob ng isang oras. Yun na yun. Kunwari, isang beses lang sa isang oras. Ayun na yun, quota nyo rin. Gawin yung standard. Okay lang naman pala. Basta, oh, basta nasa lugar, hindi marami. Kasi sabi dyan, which are not convenient. Alam niyo yung convenient, madali, di ba? Ano yung non-convenient? Alam mo, pag puro bastos yung mga lumalawa sa bibig mo, ano yung mga nakakarinig sa'yo ng ginagawa? Lalo yung mga pure pa. Okay? Di ba? Naalala niyo yan, lahat kayo, lahat tayo. Iba talaga sinasadya, feeling nila kasi liberal sila, magaling sila kasi, eh ikaw, hindi mo magawa yun, di ba? Kasi nahihiya ka, nag-blush ka, di ba? Bastos yun, ba't ka gawin yun? Pero sila, feeling nila, magaling sila. So, huwag mo nang gayahin. Kaya sabi sa Bible, not convenient yun. Hindi yung convenient. Kaya kahit po yan sa mga professional, kahit saan. Di ba? Sa amin, meron kami elaborate na ganyan. Ewan ko sa inyo ba? Sa amin, may ganun, may lesson pa kami, pumipirma kami. Digital lang. Huwag kayong, ano, may office mate na babae, ganyan. Bawal yung bibiruin mo ng ano. Oo. Pero nangyayari yun. Hindi mo nga alam kung gano'n na usunod. Pero gusto ko sabihin, even sila, unbeliever, nare-recognize nila yun. Okay? Kaya lalo dito sa church, sabi nga sa inyo, sa amin sa na-observe sa mga church, yung iba, hinahawakan yung mga, biro lang naman eh. Hinawakan lang sa ganyan. Tama ba yun? Kaya mo nabuisit ako isang beses dito, di ba? Sabi ko, maghiwalay nga kayo. Dito niya pa gagawin yan. Nakakasa din maging pastor yan. Ah. So yun, yun na pasiguro yung iba. Ginagawa, ano mga close. Oh, kapatid. Tapos naka, ano na. Walang ganon. Okay? Ngayon, yung mga adult kayo na nakakita, huwag naman lagi hayaang, lagi ako na lang. Ha? Kayo na rin. Hindi mo na pastor eh. Kalobo niya ng Diyos yung ano nyo. I-kurso natin. Amen? Amen. Eh, dati ganyan ka rin eh. Huwag mong hayaang ganunin ka. Kaya nga mag-mature ka rin dapat. Filthiness, foolish talking, jesting, not convenient. But rather, ano yung kabaliktaran nun? Ano dapat ginagawa natin? Nabanggit po kasi yung kanina covetousness, di ba? Alam mo yung mga ito, puro kayabangan to, ang nasa utak nito, malayo sa Diyos. Pag ikaw ay nagpapasalamat, sige, salamat, maganda yung asawa mo, ibibida mo pa ba yan? Pag-uusapan niyo pa ba yung hindi niyo dapat pag-usapan? Diba? So, yung baliktarin mo lahat ito, ang kabaliktaran po niyan, yung positive is, yung nagpapasalamat ka na lang, maayos ang pamilya mo, marami na, may nakita ka, mahirap ko na, ikaw mayaman, ganyan. Anong gagawin mo? Ikapatid dyan. Huwag mo nang asarin ng gusto, di ba? Yung ba, ganun eh. Para, ganun kasi yung way ng iba para sila yung mapansin. Eh, halatang-halatang karnal yun, pag ganun. Di ba? Mayroon mangyari sa atin dito niya, kaya nga asar-asar ako eh. Parang pinagtatawa na yung damit nung isa. Eh, yun ang damit niya eh. Wala kang pakialamdong. Bigyan mo na lang kung meron ka. Di ba? Nakakasar eh. So, huwag niyong bibiruin yung mga bagay na ngayon, kung mapagpasalamat ka sa Diyos, nakafocus ka sa Diyos, hindi ka maging ganun eh. Ganun din yung mga kanina sa pag-aasawa. Hindi ka mayabang, kala mo naman. Di ba iba ganun eh. Feeling niya, siya na lang ang ano. Sigurado ako, maayos pamilya ko dahil pogi. Sigurado ka. Ang dami siyang ano. Hindi mo sinasabi yun. Pag nabalita ka kunwari, babaero ka ganyan. Sigurado ka, makakakuha ka ng matino. Tatapatang ka niyan. Nabanggit ko lagi sa inyo, yung ano, hindi naman masyadong mayabang din yun. Maayos nga yun, kaso nga may pating yumabang. Kaya nakita ko na rin yun. Sabi ko, nako, nilayuan ko na lang, wala eh. Yung makinig. Bandang uli, ganun ang buhay. So, lalo mga babae, talo kayo sa ganyang bagay. Kaya, kayo magpakatino. For this you know that no whoremonger, ito medyo doctrinally ano rin to ha. Pag hindi mo kinuha sa context, kaya aralin natin. Sabi niya, for this you know that no whoremonger, nor unclean person. Okay, andun pa rin tayo sa topic. Whoremonger, ano yung whoremonger? Bastos din yan, di ba? Biro yung binibenta niya yung sarili niyang katawan. Naiintindihan niyo na ba yun, mga bata? Anong hirap. Pero yung sabi sa Bible, okay lang yan. Pinag-uusapan lang natin, hindi natin gagayahin. Naintindihan mo na ba yung ganong mga language? Mga, ano yan, prostitute, alam mo yun. Hindi pa alam yun. Mabuti. Pero nangyayari yan eh. Baka dyan lang, meron dyan eh. Kasi binibenta yung katawan. By the way, pag nanonood ka ng TV, ganun din yung mga yun eh. Oh, kala ko, nakwento ko na sa inyo dati, si Jennifer Lawrence, yeah? Sabi ko sa'yo, di ba? Ang ganda nun, di ba? Ang ganda ba yun? Ang ganda naman lahat ng babae. Siya lang yung ina-highlight. Eh, bakit kaya siya? Ba't hindi yung iba? Yung pala, nabanggit ko na sa inyo, di ba? Baka sinabad, di pa narinig. May nagbayad pala dun. Para anong gagawin sa babae ng isang matandang lalaki na mayaman. Alam nyo na, di ba? Inamin nila yun. Kaya, ba't puro siya na lang? Itong pelikula, siya na, siya ulit. Yung pala, nangyari na siya. So, parang ganun din yun. Binenta niya yung sarili niya. Big time nga lang, di katulad ng mga dito. Ganun pa rin yun sa tingin ng Diyos. Amen? So, kaya huwag masanay na yung pinapakita niyo kung ano-ano, di ba? Masanay na kayo ngayon pa lang. Mahalaga yan. Natindihan niyo ba yun, mga babae? Ngayon, bata pa ako eh, kaya nga tinuturoan kayo. Okay. Ito yung kailangan ting aralin kasi isa-isahin ka muna. Whoremonger, yung pokpok, prostitute, unclean person, pwede mong sabihin yun din, pero pwede mo nang iyan yung ano, no? By the way, whoremonger pala, whore yung babae. Whoremonger, yun yung pumapatol sa pokpok, lalaki yun. At pag sinabing monger po, mahilig. Ganyan po yan, ha? Sinabing monger, kaya pag sinabing power monger ka, ibig sabihin nun, gusto mo lagi kayong makapatay ka para lang ikaw yung magaling. Okay? So pag whoremonger, ikaw laging gumagamit ng ganyan. Unclean person, ganun din po yung covetous na naman. Nakita niyo yung listahan? Nag-ano sila kasi yung talaga nasa utak ni Paul. At I believe, ginagamit ng Panginoon, no? E sabi dyan, who was an idolater? So alam niyo ba idolater? Nakita niyo mga Catholic dyan, di ba? Kung may Catholic tayo, yung unang tinitira natin. Kasi pag hindi niya nakawala sila dyan, alam na alam nilang maling-mali yun eh. Okay? Alalayan nyo rin. Pero hindi pwedeng hindi mabanggit sa Catholic. Okay? Tayo lang, sa Pilipinas tayo. Hindi pwedeng hindi mabanggitin yan. So ngayon, gaano katalino itong mga idolater? O baliktad? Diba? Ang Diyos ay banal, ang Diyos ay totoo, buhay. Tapos sasamba sila ng Diyos. Hindi na ako sinasamba eh. Ba't yung pinaparada? Pinupunasan nyo pa. Lagyan nyo pa ng ginto. So, mga syong-syong ngayon, alam nyo na ah. So, ba't kinukumpara ngayon kay mga covetous? So, kasi nga ganun yun. Pag ikaw covetous ka, mapag alam mong hindi gusto ng Diyos yan, gagawin mo pa. Iba, nagmamalaki pa, di ba? Yung, kaya tayo iwasan din natin minsan. Eh, minsan, nagaganyan din kahit mga pastor eh. Diba? Kaya nga, naisip ko din yun. Gusto kong ipilit talaga yung ano eh. Yung deluxe eh. Kaso hindi talaga kaya. Pampahuma lang yun. Nagkataon. Unless mahalagyan natin ng another seat. Ano. Anyway. Ayan, kahit mga pastor po, nagkakaroon na minsan ng covetousness, kaya lalo naman kayo siguro. Amen? Kasi wala kayong, masyadong pag-aalalahanin. Kaya mag-ingat. Amen? Pag-usapan natin na ito. Ano yung kinocovet ng mga, namagit kanina yung mga yan, gusto mag-asawa ng maaga, ano pa? Yan, yaman, prestige. Minsan kayo, nagpapayabangan yung iba eh. Halata ako. Tulungan mo na lang kung magaling ka talaga. Amen? Matalino ka. Sabihin mo sa amin. Gamitin mo yung talino mo para ma-edify yung kapatid, hindi para maitaas ka. Okay? Ito yung problema. No? Pag binasa mo ito ng mali, sabi dyan, itong mga taong to daw, walang mamanahin sa kingdom ng Panginoon at ng Diyos. So kunin mo sa context, hindi ibig sabihin makasalanan, whoremonger. May example nga dyan si, si Tamar, na ginamit ng Diyos para maiproduce yung mga lahi ng Panginoong Isus. And then, sino pa yung isa? Yung sinalba nila sa Jericho? Si Rahab. Sino pa? Ang dami. Si Maria Magdalene. Okay, so obviously, hindi sinabi ditong hindi na pupunta sa langit yung mga ganyan. Sinasabi lang dyan, madalas sa hindi. Kasi pag na-meet ka niyan, talagang manghirap niyan, sharean, hindi ka na siseryosohin niyan. Baka nga ako na, lalaki ka, sisharean mo, pokpok sa palagay mo, seryosohin ka nun, baka isidus ka pa nun. Oo, ang hirap niyan. Tinanggap na nila yan. Lalo itong mga bagay na to, unclean, covetous, idolater. Ang hirap niyang maligtas. Okay, hindi sinabing hindi ligtas, pero parang ganun sinasabi. Pero again, kunin mo sa context. Hindi yun ibig sabihin ganun. Okay, so sana natindihan niyo yun. Nasa doctrine naman tayo sa Ephesians eh. Tapusin natin ito hanggang ano po. Antok na ba kayo? Si Julia, mukhang inaantok na eh. Laban lang, laban! Tapusin natin ito hanggang kanina, hanggang sa 16. 17 or 16. Okay. So, no man, let no man deceive you with vain words. So, ganun naman po yun. Pag sinabing deceive, nanloloko. Pag sinabing vain words, walang kakwenta-kwentang salita. Pero hindi basta walang kwenta rin yung vain eh. Again, yung madalas sa panahon natin, pag sinabing vain, ito yung mga vain sa atin ngayon. Yung mga aesthetics, vanity tawag nila dyan, di ba? May magazine pa nga sila eh. Alagang pinagmamalaki pa nila, vanity, ganyan. So, kayo naman, nakita nyo rin, gagayahin ko rin. Kira, babae ito, di ba? Ang babae dapat, tutulong sa bahay. Di ba? Nagawa, yung dapat nang gawin. Yung mga babae makikita mo doon, ang haba ng kuko, may kulay pa yan, nakita ko yun eh, sa feed ko. May ginagawa sila talagang, hindi ka makapagtrabaho, sobrang tapos kukulayan, padodrawingan pa ng kung ano, ang daming design. Eh, after 1 week, mag-asawa na, kapalitan na naman yun. Iba naman, ganun, papakulot, walang magawa eh, sa pera. Panay kasi, di-display, di ba? Pakulay mamaya, pula, mamaya, blue. Hindi mamaya, mga 1 week naman. Sira ang buhok mo doon. Vanity, tawag doon. Puro forma. Ano pa, yung iba naman sa atin, yung medyo malapit sa atin, lalaki naman. Yung lalaki hindi masyado sa ganyan, pero meron din, di ba? Mga sapatos, di ba? Maganda yung sapatos eh. Kulang eh. Gusto ko ibang kulay naman. Diba? Hindi naman kailangan. Maganda iba, doon yung pinamigay niya. Yun maganda doon, diba? Ikaw, mambiyo ko ba na? So, yung, naiintindihan niyo ba mga bata yung vanity? Ano pa? Yung mga walang kwentang-kwentang bagay. Laruan. Oh, si Peter. Ilan na yung pinapabili na naman ako. Siyempre, kaya ko nang bilang itong mga ito. Sabi ko, ilan na ba yung Hot Wheels nyo? 28 po. So, putosang kita. Kinakain nyo ba yan? Vanity. Ngayon, yung mga bata kasi minsan pinabibigyan talaga natin kasi nakakatuwa. Pero maganda i-train na rin natin sila. Amen? Di mo kailangan ng 30 na Hot Wheels. Okay? Pare-pareho lang yung Hot Wheels. Tapusin mo na yung module mo. Yan, maganda pa. Ngayon, ito. Alala ko na talaga yung mga salesperson, di ba? Kanina lang, iniisip ko ito kasi nga, binireview ko ito eh. Nung ako po, nakwento ko na sa Cherry, yung nakakalimutan kasi, buti wala pa akong ano nun, credit card. Sabi, sir, makabili ka na. Bata pa si Stephen nun eh. Yan, yung panluto lang na, bago pa kasi dati yung tawag dyan, induction. Nakita ko, nakakaluto yan talaga. Namangha ka din eh. Binibenta sa akin, 15,000. Bibili ka ba ng panlutong ganun? Eh, nirigalo sa aming kalan nun eh. Kano lang yun, 350 lang natin. Oh. Pero gandang-ganda kasi, sir, oh, hindi umiinit yan, sir. Oh. Hindi ka mausunog, oh. Galing. Eh sir, discounted na ngayon yan. Bukas wala na kami dito, sir. Nanloloko to eh. Gusto makabenta. So, ganun po yung panloloko. Okay? Mga salitang walang kwenta, pero nadadala ka. Kaya mag-ingat. Amen? Because of these things, cometh the wrath of God upon the children of disobedience. So, dyan nga galit ang Diyos eh. Ba't mo gugustuhin yan? So, napasok na naman natin yung favorite topic natin. Ano yun? Bakuna. Kailan lang, di ba? Ito talaga, ano na, nagkakabistuhan na ngayon. Pero iba, gusto pa yung babakuna, eh, no? So, ano na sila, ginigisa na sila doon sa US, saka sa UK. Paano tayo nagkababakuna? Wala namang patunay pala yan. Walang proof, walang, ano. At least, nakikita natin tama yung tinik natin, ano. Bukod doon, minsan, di mo rin maintindihan bakit hindi naisip ng ibang tao yan. Na pinipilit yung iba, hindi naman pala tested. Experimental pala. Kaya, galit ang Diyos sa panluloko, huwag mo kalim manloko. At, basta wala namang ganyan sa church eh. Naku, kaya nga natin pinag-aaralan eh. Sa palagay niya, wala nanluloko sa church. Kaya natin inaaral. So, example ko na lang, hindi nyo kilalang church doon. Basta, sa church, uso yung networking. Dapat dyan, umpisa pa lang, yung pastor na nagsasabi, hoy! Umalis ka dito, hindi natin kailangan dito yan. Amen? Mahalata mo naman pag panluloko eh. Unless hindi ka sanay. So, maraming forms yan na manluloko. So, dapat maging aware tayo. Okay? Especially tayo, lolokohin tayo niyan. Kung di nila kaya, bubulihin ka. Okay? So, wala kang malala ngayong iba. Anyway, sabi diyan, be ye not partakers of them. So, ibig sabihin, ni kahit hindi ka pumarte, ibig sabihin, kunwari yan, may networking siya. Ako, hindi naman ako naging networking. Pero, i-ano ko siya, i-endorse ko. Isa ka pa. Kapag inalaw mo sa church siya, ganun din yun. O kaya narinig mo, wala kang sinabi. Tama ba yun? Pag ikaw yung pastor, mali din. Okay? Kaya, for you were sometime darkness, but now you are light in the Lord. Walk as children of light. Sa Tagalog, ganito. Nakita mo naman na ikaw rin dating ganun. So, naliligtas ka, na iba yan eh, na iba yung perspective sa buhay. Okay? Sa langit ka na nakatingin dapat lagi. Okay? So, again, yung darkness, na parang sa Psalms 119, di ba? Kasi sabi lang yan, hindi makita, di ba? Pag dark, madilim. So, hindi makita. So, dati ganyan sila, hindi nila lang pinagagawa sa buhay nila eh. Tama ba? O, natutuwa, umahanga ba kayo kay Bill Gates dahil may project na naman siya ngayon na magaling yan eh, sa sanlibutan. Pero hindi nila nakikita yung nakikita natin. Kaya ngayon, tayo, dapat lumakad daw tayo na sa Panginoon, sa ilaw. Ibig sabihin, maliwanag, hayag, yung ginagawa natin. Pag tinanong ka, Kristyano ka ba? Ligtas ka ba? Ano sabihin mo, Len? Okay lang, parang wala tayong pinagkaiba eh. Pwede tayo ah. Ganun tayo minsan eh, kasi gusto natin, ayaw nating diba? Kaya nga, nilalabanan po yan. Sabihin mo lang, masanay ka na ng ganun. Baptist po ako. Ano yun? Yun po yung mga tunay na Kristyano kayo. Hindi. Huwag niyang ganun eh. Bigyan nyo lang ng hint. Yan. Lalo pag ano. Pero pwede rin. Hindi kasi pinagyayabang yun. Okay. So, ano pa yung Children of Light? Again, siyempre, na ano ka, na dito, na-associate ka lagi kay Jesus. Okay. Ngayon, iba naman, puro Jesus, Jesus naman. Sa pangalan lang. Okay? Yung mga suot-suot niya, puro ganun. Kasi yung Pharisee, ganun din eh. Kaya ingat kayo doon. Wala namang masama doon kung may ganun. Huwag niyong pagyayabang. Okay? Ang ganda rin yun, minsan nakakatawa rin yun eh. For the fruit of the Spirit, okay, bakit daw natin gagawin lahat yan? For the fruit of the Spirit is in all goodness and righteousness and truth. Okay, medyo may nod to sa Galatians 5. Okay, ganun din yung Spirit, fruit of the Spirit. Naalala nyo, kinabasado natin dati yun. Ano yun? Love, joy, peace, long-suffering, gentleness, meekness, kindness, gentleness, sabi ko na yun. Meekness, ganun po yung goodness. So, hindi na sinabi dito, pero yun yun. Kahit yung title natin, Proving What is Acceptable to the Lord. Kung hindi mo maintindihan, ano masabing ito yung tama, ito yung mali, paano sinasabi natin kanina, paano ko i-deal yung unbeliever, ganyan. Paano masabi? Ito lang. Pag sinabing proving, inaalam mo, pinapatunayan mo, at ginagawa mo yung katanggap-tanggap sa Diyos. Madali lang, di ba? Mahirap ba itindihin yun? Ano yung righteous? Paano masabing tama yan, mali? Ano bang katanggap-tanggap sa Diyos? Balikan natin yung mga simpleng bagay na naman. Mari, yung sa, ano nga, sa buhok. Sabi sa Bible, babae, mahaba ang buhok. Nalinaw, di ba? Lalaki, maikli ang buhok. Oh. Basta gusto kong habaan ng konti, pero maikli pa rin naman ito eh. Buti, wala tayong ganito yun. Pero gano'n yan. Mga babae naman, gusto kong iklian. Mahaba pa rin naman ito hanggang dito. Mahaba pa ba yan? Medyo long hair gano'n. Dora ka. Ngayon si ano, parang napilitan lang ata yun. Try din natin, no? So, ano pa? Anong mahirap sa inyo? Ano ba yung trabaho, Pastor, na mabuti at masama? Okay lang ba yung showbiz? Outy-outy lang, no? Basta, eh. Nahirap ba? Sino nahihirapan doon? Mabuti ba yun o masama? Outy lang naman, eh. Palibasa, papangit nyo, kaya hindi yun. Nanggit lang kayo sa akin, eh. Yan ang banat nun, eh. Alamin mo yung ano yung katanggap-tanggap sa Diyos para hindi ka mahirapang intindihin. Okay? So, kaya nabanggit natin kanina, eh, mag-aasawa rin lang ako, ba't hindi kami magsama na ngayon? Oh, mag-aasawa rin kami. Nasa timing ba? Amen? Kanina, oh, ano ba yung nagkit kanina? Filthiness. So, sabi ko lang naman yung ano eh, joke lang naman yun eh. Katanggap-tanggap ba sa Diyos? Kaya inisaysa natin dito kanina. Alamin mo yung katanggap-tanggap sa Diyos, yun yung tama. Yung hindi katanggap-tanggap sa Diyos, yun ang mali. Tapos, o, kung di pasyado malinaw, okay, bigyan pa niya ng ibang detail, okay? And have no fellowship with the unfruitful works of darkness. Okay, Pastor, may kaibigan ako. Pero hindi ko naman masyadong, ano eh, hindi ko naman tanggap yung paniniwala niya. Kunwari, atheist. Pero walang fellowship dapat. Pag sinabi fellowship, kasi matindihan eh. Nagkakaintindihan kayo, magkaibigan kayo, matalik. So, okay, may kaibigan tayo dito, Katoliko. Pero hindi tayo kaibigan na close doon. Okay? Kaya dyan, lalo na pag darkness. Yan, mga false teaching. Yan, lagi na dyan tayo galit eh. Kasi tatabaho tayo para matuto yung tao, tapos sila baliktarin. Kaya sabi dito, paano masabing hindi kayo, kunwari nga kaibigan mo, classmate mo, kapitbahay nyo, o kamag-anak mo pa. Paano masabing hindi mo sila ka-fellowship? Eh kung okay lang kumain. Magkasama, kunwari. O, ngayon, eh, may piyesta daw. Okay lang, kainan lang din naman yan eh. Huwag lang nila sasabing pareho lang yung religion nyo sa religion nila. Huwag mong mapahig ng ganun. Okay? Eh sabi diyan, pag nagsalita na sila, sila mismo nagpasok sa ano ha. Sila nagpasok na, Calvinist na lang. Yan. Sila yung nagpasok sa usapan. Papayag ka ba nun? So, malalaman mo na hindi ka papayag doon kasi di-reprove mo. Uy, mali yan eh. Hindi naman tama yan. Pare-pare tayong Baptist. Bigla may nagsabi, galing talaga ni Billy Graham. Oh. Eh ngayon, kung di niya alam yun, huwag mo namang ano, di ba? Sabihin mo lang, alam mo ba na si Billy Baylam ay ganyan ang sinabi niyan. Kesyo, yung mga Muslim daw ay maliligtas din. Okay? O kaya baka may kilala kayo dyan. Sino ba to? Si Villanueva. Di praise the Lord, praise the Lord. Ang galing talagang kapatid na Villanueva. Ang galing talaga. Eh, alam mo yung tinuturo dito na sabi ni Villanueva kay Apollo Kibiloy, kay mga kasama nila sa langit. O ngayon, sinabi ko na sa inyo. O, kapatid nyo ba yon si Villanueva? Mga politiko yun eh. O, so, i-reprove mo. Huwag kang ano. Huwag kang, hindi sayang pag... Kaibigan kami magkasamang ano eh. Ano ang pinagagawa niyo? Kalaro ko sa ML yan eh. Kaya ano, kainuman kayo, gano'n. Ano ba? Kano ko yan eh. Malalaman mong hindi mo sila ka-fellowship pag nakita mo at sila naman nag-open. Amen? I-reprove mo. Yan yun. Okay? Eh, sabi dito, for it is a shame even to speak of those things which are done of them in secret. So, kasi yung talagang usapan eh, ano na, lalo sa opisina mo, madalas yan. Kaya nga gustong-gusto ko yung setup ngayon eh, talagang trabaho lang kasi wala eh. Diba? May ano na naman kami, ang tawag doon, Christmas party, bahala sila doon. Dahil sineselebrate sa ano, no? Asa na ba? Sinakahiya ka, kailan lang yung Halloween. Oh. Pakita mo na iba ka. Amen? Kasi masaya yata yun eh. Hindi masaya yun. Pag alam mo sa demonyo yun, masaya ba yun? Yung Christmas ay masaya, di ba? Yan na naman tayo. I-deal natin yan ha, kasi sinaano, di ba? Medyo maluwag sila dyan eh. Ako hindi eh. Anyway, but all things that are reproved are made manifest of the light. So, binalik niya po yung light tsaka yung darkness. At sabi dan, yung mga bagay na reproved, ibig sabihin, pinapagalitan yan or sinisita, sinusuway. Paano mo nalaman? Katulad ng nabanggit natin kanina, eh, pag mga Baptist, Billy Graham yan eh. Huwag mo na sabihin, sis, kanina naman, Scofield naman, nagbebenta. Ang ganda naman talaga yun. How much? Sabi ko, huy, ganito tinuturo niyan. Yung isa, buti, wala nang ano eh. Kaya makikita nyo rin, at least na-inform nyo sila. Eh, sa Facebook, madali lang yan eh. Mahirap yung pagkaharapan mo. Yun, mahirap. Kaya sabi dyan, magiging maliwanag yan pag ni-reprove mo. At paano mo lamang na-reprove sila? Parang ano, parang darkness na inilawan mo. Okay, itong parte ng bahay namin hindi masyado naiilawan kasi nga hindi masyado ginagamit, di ba? Pero nakita nyo ito, ang ilaw, di ba? Maliwanag kasi dito tayo madalas nag-meet. Okay? Anong pagkakaiba ng lugar doon tsaka lugar dito? Pansinin nyo. Ito laging tsaka, bukod sa maliwanag, dahil naliliwanagan, anong ginagawa? Nalilinisan. Kasi makikita, yung dumi pala nun. Kasi, kung walang ilaw dyan, ang dumi na pala nun. Mayroon na palang kung ano dyan. Kasi hindi naiilawan, hindi pinupuntahan. Ano? Hindi nalilinisan. Kasi hindi naiilawan. No? Ganun tayo. Balik tayo sa atin, sa buhay natin. Sino yung mga kabataan na magiging maayos ang buhay tsaka malinis? Sila ba yung hindi pumupunta sa church? O minsan-minsan lang? O hindi napapagalitan? Di ba? Alala ko sinabi tuloy ni Kenneth, sabi niya sa jogs daw. Ganun sila eh. Wala sila daw. Submit. Church. Kunwari church. Hindi kami sinisita doon. Kahit anong gagawa namin. But dito, sinisita tayo. Eh, kasi nga, dito ka titino. Amen? Pag sinabi na salita ng Diyos, ganun, kasi hindi ka ganun, dapat, ano tayo? Ano sa Tagalog yun? Kasi sa English, shed light to it eh. Ano sa Tagalog yun? Ilawan mo, yun na lang. Diba? Patulad niya, kunwari, may nakikita nga ng kabataan dito. Alam mo na iba yung ginagawa. Alam mong mali yun. Huwag ko nang pansinin. Ay, para mong inaano yung ilaw. Pinipigilan mo yung ilaw. Kaya yan, lahat pinag-uusapan natin. Okay? So, inaalalayan din natin syempre yung mga ano. Pero, at the end of the day, inaaral natin yan. Amen? So, sabihin natin dapat sabihin. At lalo nga pag Thursday na, hindi ko na timing yan sarili ko. Ilang minutes na ako dyan? 52. Sakto lang. Last time, ano tayo? 1:15 eh. Anyway, so yun ang isabihin niya na, pag nabasa niyo, at least alam niyo na. Yung ilaw, pinapalantad yung mga bagay-bagay. So, pag may ilaw, lantad. Pag madumi, ay madumi, linisin natin. Kaya sabi niya, kahit anong bagay daw na nagpapamanifest, ibig sabihin, nagpapakita, nagpapahayag, nagpapalinaw, yun ay light. So, ang gandang definition nito ng light dito. Kaya sabi din kay Jesus, He is the light of the world. Eh, talaga naman. Kaya, kakaiba po si Panginoong Yesus. Kakaiba siya. Buhay niya pa lang, testimony pa lang niya, kahit yung mga preaching ng mga hindi ganun kapuro. Pero kahit pa paano si Jesus, di ba, may kapangyarihan pa rin, kahit pa paano eh, di ba? Kahit pa paano. O siyempre, hindi tayo hanggang gano'n na lang. Pero still, pansinin nyo yan. May kapangyarihan pa rin yan. Kasi kakaiba po si Jesus. Amen? Amen. Last, sabi dito, see then that he walks circumspectly. So, nakita nyo naman gano'n. Ngayon, anong gagawin nyo? Lumakad kayo ng paikot. Circumspectly. Ibig sabihin lang nun, ibig sabihin, titingnan nyo lahat ng bagay-bagay. Okay? Lagi natin nabanggit yan. Not as fools, but as wise. Kasi yung mga loko-loko daw minsan, o yung mga sabi natin hindi ganun katalino, syonga-syonga, ano, may bagay silang ginawa. Kunwari, umaattend naman ng church, hindi naman sumusunod ng ibang bagay. Okay? Andito nga, hindi naman nakikinig. Andito nga, konti lang yung pinakinggan. Tinanggap yung iba hindi. O di, hindi ka rin, ano, hindi ka buo. Sinabi, Sir God, tingnan mo lahat. Ano pa? I-consider mo lahat ng bagay. Kaya nga, kanina pa ako balik-balik sa ano, di ba? Kaya inaral natin yun. Eh, pasto, hindi pala pupunta sa langit yung mga pokpok eh. Di ba? Pinaliwanag natin yung context. Ganun po ang paglakad ng circumspect. Tingnan mo lahat ng anggulo. Okay, ganun ang matalinong tao. Redeeming the time because the days are evil. Lagi sinasabi sa mga kabataan. Ano yung sabihin ng redeeming the time? Pag sinabi pong redeem, parang, ano yung redeem? Ano yung redeem? Ano yung redeem? Madalas siyang binaba. Redeemed by the blood of the Lamb. Redeemed. Ha? Bukod sa ligtas. Hindi. Ligtas. Tama yung. Yung ligtas na redeem. Pero yung redeem, ano yung mas payak basic definition ng redeem? Mukhang hindi kayo nagpapaano eh, no? Kami kasi dati na ano kami sa sanlaan eh. Kaibigan namin yung ano, kailala na nga kami. So, pag sinanla ko yan, no? So po, importante sa amin niya, ingatan niyo ha. Sige po. Hindi lalagay mo doon. Bibigyan ka ng pera. Eh, gusto mo makuha ulit yun. Anong gagawin mo? Bibayaran mo ulit siya ng mas malaki pang halaga. Okay? Ay, na-redeem ko na yung aking sing-sing. Tinubos. So, nagsabihin niya yung tinutubos ko yung oras. Bata, makinig. O ano, pwede bang tubusin yung oras? Eh, sabi dyan eh. Paano mo tubusin yung oras? Ibig sabihin nun, una, binenta mo. Hinayaan mo. Merong kang katulad ng ito, pag pinasanla ko to, gusto ko kasi yung pera, yun ang kailangan ko. Yun ang gusto ko at that time. Ngayon, paano mo ibebenta yung, ano, paano mo isasanla yung time? No, perfect hesitation yung mga anak ko minsan. Kasi nga, homeschool sila eh. So, bahala ka sa oras mo. Ay, magnunod mo na ang TV. Sinanla mo yung oras mo. Later, mahihirapan kang, di ba? So, pag sinabing redeeming the time naman yun, hindi na muna ako manood ng TV. Kasi, ano na ako eh, gahol na ako sa oras. Kaya kahit tulog na sila ako, gising pa. Di ba? Ganun yun, redeeming the time. So, kung, kaya nga maganda dito, huwag mo na ibenta. Pero kung talagang nabenta mo, katulad nga ng mga iba sa atin, sa amin, late na kami naligtas. Buti kayo, ligtas na kayo agad. I mean, bata pa kayo. I mean, hindi katulad namin, college na ako nun eh. Like, kung sina Juliana, o di, ibibenta mo ba yung oras mo? Huwag mo na isanla, di ba? Ngayon, kung talagang nasanla mo na lang, o katulad ni na Kuya John, eh, wala, matanda na na-save, di ba? Redeeming the time, ano yung sabihin nun? Naku, magsisipag lalo ako, parang si Paul. Diba? Kaya nga si Daddy, tonto nga ako, sabi nga sa inyo, nung una, kinakabakabahan pa ako. Salamat sa Panginoon, nakuha din sa panalangin eh. Amen? Kaya nga, talaga sold out siya. Amen? Ganun din sana tayo. Alam niyo ba, sold out, ibig sabihin? Lord, ano gusto mo? Lahat na. Ganun. Bakit daw, mga bata? Pakibasa nyo. Ready, go. Masama daw ang araw. Paano nangyari masama araw? Hindi yun. Kasi nga, ibig sabihin ng masama araw, pag sinasayang mo. Diba? Ang sarap manood ng TV. Ang sarap maglaro. Ang sarap ang babae. Ano man yan. Ang sarap magpakatamad-tamad. Relax, relax. Bakasyon, bakasyon. TikTok, TikTok. Ano ba? Facebook, Facebook. Ang sarap, diba? Sarap mag-asawa ng maaga. Ano pa? Sarap mag-asawa ng marami. Pag siningil ka na ng Diyos doon, ang hirap pala. Dapat nag-aaral na ako yung kabatch ko. Ano lang ngayon eh. 10 sasakyan. Hindi natin kailangang gayahin yun. Pero pag nagsipag ka talaga, makikita mo. Kaya may inggit kayo minsan sa iba, di ba? Pipirma lang yun. Okay, uwi na ako. Happy-happy na ako. Kumita na eh. Kasi iba sa atin, di ba? Kasi nagpabaya ka dito. Ngayon, again, kung talagang nagkamali, okay, anong gagawin? Redeem the time. At lalo tayo, hindi lang ito pera pinag-usapan. Minsan kasama yan, pero obviously pinag-usapan natin dito sa langit na. Kasi tayong papayamanan dito, doon tayo magpayamanan sa langit. Hindi sa mayabang na paraan, obviously, pero doon tayo magsipag, doon tayo mag-ipon. Amen? At habang tayo katulad ngayon, nabanggit ko yung mga kabataan niya, kawawa itong mga kabataan eh. Ang tindi ng temptation nyo, dati sa amin, di ganun. Masyado. Kaya lalo kayo dapat magtapat sa Diyos. Amen? Kaya last, sabi dito, wherefore be ye not unwise, but understanding of the will of the Lord is. Ito ata yung gusto na title sana, pero ganun din. Okay, sabi dito, huwag kayong syonga-syonga. Okay, yung tanga-tanga. Amen? Masama ba loob dyan pag sinabi yung tanga? Huwag naman natin laging ganun. Pero minsan kailangan eh, pag talaga may ginawang katangahan ba? Anong mga katangahan ginagawa ng mga kabataan? Ano? Sumama ka doon! Anong gusto mong mangyari? Addict yun. Oh. Ano ba? Anong kabaliktaran ng unwise? Yung mga fools. Ano? Pinag-aaral ka na, tapos nag-alakwatsa ka lang. Ano mga katangahan ng mga bataan? Ha? Ano man yan? Banggit ko na kanina pa lahat, no? Ano? Eh, di ka mag-church! Di ka nag-church! Anong ginawa mo? Diba? Kaya iba, hiyang-hiya na eh. Again, mapatawad pa naman kaso, minsan, pag nasobrahan, ayoko, mag-uusapan ako dyan eh, kasi nga, pinagpalit kayo church sa Diablo eh. Ano man yan, TikTok. Unwise. Kabaligtaran ano, ganito ano. Okay, sabihin natin, naging unwise ka ngayon, redeem the time, amen? Tulad itong dalawa, sana talaga magtinuna, di ba? Sarap eh. Tuwan-tuwa ako pag nakikita ko yung dalawa eh. Kompleto araw ko, pati linggo ko. Kompleto na. Sana tuloy-tuloy. Amen? Hindi ko kayang piliting kayo. Pag may pumasok na naman sa utak nyo, hindi natin alam, baka si Yesha naman magloko. Huwag naman. si Juliana, si Joshua, si Jamie, natuto lang mag-drive, no? San-sana. Ito yung kabaliktaran na naman nun. Okay, pinipasimple natin eh. Alamin mo, kanina, acceptable to the Lord, pareho lang. And, alam mo ba yung gusto ng Diyos? Yun yung kasang tanggap-tanggap sa Kanya kasi yung gusto niya eh. Diba? So, alamin mo lagi ang kalooban ng Diyos. Anong kalooban ng Diyos? Anong gusto sa akin? Bata ako, gusto niya, mag-asawa na ako. Ganun ba yun? Mag-aral ka muna. Sabi sa Bible din, bear the burden in the youth. Sabihin, ba't ang hirap naman? Ang baba na sweldo ko, tapos ako yung gumagawa lahat. Ganun talaga. Paglaki mo naman, alam mo na yun, nasa record mo na yun, alam mo na yung experience, nasa yun na yun, hindi ka manghihinayang dyan. Alam mo yan, hindi mo pwede sabihin sa'yo ng ano, eh, nagawa mo, oh, nagawa ko yan. Alam ko nga lahat yan eh, oh. Diba? Nandiyan niyo ba yun? Huwag kayong manghinayang. Alamin nyo, yung kalooban ng Diyos, gawin nyo. At hindi nga tayo magtatapos eh. Pag nagawa mo na ibang kalooban ng Diyos, mayroon ka pang ibang pwedeng gawin. Kaya yung iba naman, yung iba gusto magpasto, tapos hindi naman sila nagsipag dito. Sa, na, dito ka nagsimula. Tapos dito yung, na, okay? So dapat daanan mo yan. Hindi yan ba mga bata? Sipag lang. Yung aral na yan, masarap nga yan. Ako, gusto ko lang, mag-aral pa ako ngayon eh. Anong aralin nyo? Anong inaaral nyo? Aralin na. Sarap mag-aral. Diba? Pag hindi mo inaaral ngayon, mag-isisi ka. Ang ganun din sa Bible, ha? Huwag nyo kakalimutan yung Bible. Baka ang galing nyo naman sa math, ang galing nyo sa ano. Hindi mo alam yung Bible. Hindi balance. Amen? Ginig ba? Okay ba kayo dyan? Joshua, nakamask ka pa. Okay, let's pray. Lord, maraming salamat po sa aming Ephesians 5, Panginoon. I pray na habang iniisa-isa po namin yung mga gusto nyo, yung mga hindi nyo gusto, Panginoon, na nakikita namin, na-align namin ang sarili namin, Panginoon, sa inyong kalooban, especially mga bata pa lang, even as early as now, Panginoon, maging matalino sila. Malaman nila na kayo po ang pinakamatalino sa lahat, nakakalam, nagplano, at later, Panginoon, magja-judge. And therefore, anong dapat namin gawin? Of course, alamin namin yung gusto nyo. Hindi gawin namin. Kung di man namin gawa ng mabilis, Panginoon, at least, doon kami sa tamang path. But, mas better, Panginoon, kung magawa namin ng mabilis at maayos, Panginoon, ang pinapagawa niya, Panginoon. So, tulungan niyo pong bawat isa sa amin, Panginoon, including myself, Panginoon, na magawa ng kalooban sa buhay namin, even, Panginoon, na nakikita namin ang sanlibutan talagang wicked at kabaligtaran ng gustong gawin. At may kalaban po kami, hindi lang po mga unbeliever, even mga professing believers at mga believers din, Panginoon, na mahina naman. So, I pray na ihandaan yung bawat isa, Lord, sa future na ministry na kalalagyan mong bawat isa sa amin. But I pray, Panginoon, sa mga ganun din po, Lord, mga gusto makarecover. Ay, salamat po, Lord, kayo mapagpatawad. At alam na alam po namin yan. Though minsan may mga bagay, mapaalala din, but hindi po kayo nagpapaalala niyan. Gusto nyo lang kami po yung ma-restore, maayos, Panginoon. Ang kalaban namin, nagpapaalala minsan ng kamalian namin. So, I pray na tama po yung aming approach sa inyong kalooban. Gawin ito, Lord, at magtiwala lang sa inyo, Panginoon. So, ilangan po, Lord, kaya pong malati sa aming buhay. In Jesus' name we pray. Amen.